Surprise! Okay. Nag-approve talaga na bakit. Ito na siya. Yung cotton candy machine. Hindi. Ano? Cotton candy machine. Ay, mag-rin ng cotton candy. Ang lang. Pag pinindot niyo po yung power, yung motor ang maandar lang yan. Hindi po yung umiinit. Pero pagka ito pa yung pinindot niya, heat, tapos power, init na po yan. Tignan muna natin kung minit ha. Ayan, mainit na po yung ano yung itong dito lang yan ma'am sa ano ha, kukunin nyo lang dito sa babaw, hindi po sa gilid. Panyo niya, adik mo, panyo. Maganda sana forma nito para street yun. Chocolate. Chocolate. Hindi makita. Yan. Siyang flower. Kung pupormahan nyo, hindi kaya sa YouTube. Ngayon, nandito po, white sugar na yun. Pero ang talagang sugar na ginagamit ko, Pwede rin ito eh, lalagyan na lang food color. pero yung mostly ko na ginagamit, yung Uy, nabigyan na. Pwede na yan eh, huwag lang tumagpit ha. Tapos paglinis na ito ma, may tubig kayo. kung ang tubig siya. Lagyan mo. Atang muna ito. Ganun, oh. Pagka ano ma'am, Ganyan. wag po kayo matatakot pag inaanin ito. Habang mainit, pwede naman lagyan ito ng tubig. Kasi pagka hinayaan yung tumigas yung asukal, diba, pag pinalamig yung tumigas, mas mahirap ugasan. Kasi ito, medyo liquid pa siya, madaling ugasan. Ganyan yan. Malinis na yan. Tapos pupunasan mo. Pupunasan nyo yan. So, wala na akong lumalabas. Mapapansin nyo itong mga dito sa gilid nito. Sunog na yan or parang maitim. Ito kasi marang grit-grit na yan. Lumalabas yung zero. Ayan o. Ito muna sa bawah. Kasi ano yun na lang. Bata na yan. Madaling nalinis. Ako na lang maglinis. A few moments later. Ay, napindot ko.
Kita po ako do. Mamibili po ako. Tita na eh. Ang dami. Tita na, ang ganda doon. Sila sapot-sapot.